Hello mga tol, dito tayo ulit sa ating review. Ngayon, i-review naman natin tong KYT helmet natin, ang ating daily use na helmet. Video natin, magte-tear off tayo ng mga paddings niya, then solusyon para sa air vent. So, huwag kayong aalis agad. So ngayon, i-review natin tong helmet natin. Ito yung KYT. Ayan. So kita naman dyan. KYT. Ito nga pala ay ang KYT NF-R. Ayan. Model niya ay Savvy Forest. Anong tanong nyo? Ayan, Savvy Forest. So ang color niya, medyo fire yung ano niya, yung parang concept niya. Then mayroon siyang red, orange, yellow, and number 12. So Savvy Forest kasi ano siya, racer siya na usual number niya 12, pero nag-iiba-iba rin siya ng number. So yan, yung paint niya maganda naman. Glossy. Yan sa logo ng KYT. Yan. So, KYT. So, sa KYT, meron siyang pundasyon sa racing, sa safety. Then, noong 2018, naging pang third siya sa world rank ng mga helmet. Siyempre, ang una, yung AGV. Then, ang Shoei, pangalawa. Then, pangatlo, ang KYT. Yan. So, nag-start siya noong 1980. Then, founder niya si Mr. Eddie Tajakusuma. So parang Japanese. And di ko alam, di ko sure. So yun. Nagsimula lang siya ng as racing idea project. Then ayun, meron silang slogan na world class helmet. So world class talaga siya. Pang world class. Meron siyang vent dito. Dalawa yan. Left and right. Open, close, open, close, open, close, open, close. So, meron din siyang vent dito sa chin. Yan. Open natin. Ay, naka-open na pala. Yan, naka-open. And close. Yan. Open. And close. Okay. So, ito yung visor niya. Meron siyang several click. So, pag gusto mong nakaganyan, pwede naman, nag-hold. Yan. So, ganyan. Then, meron siyang lock dito. Ito, yung lock. Yan. So, pag ilalock mo siya, ganyan. So, double D-ring na siya. So, suggest ko lang mga tol, no? Para sa akin, ha? Mas okay itong double D-ring. Mas added protection siya. Kahit anong mangyari, hindi siya matatanggal. So, yan, double D-ring. Then meron pa siyang lock dito. Clip lock. Para mas malinis tignan, di ba? Yan. Suot-suot nyo. Ang complaint ko lang dito, no? Paggamit ko siya, meron siya kasing butas dito. Yan. Tsaka dito, meron siyang butas dyan. So, parang pumapasok dyan yung wind noise, eh. So, yung mga KYT NF-R user dyan, alam nyo na yan. So, meron siyang wind noise dito. So, mamaya, lalagyan natin ng solusyon kung paano yan. So, ayan ang KYT NF-R. So, tear off natin yung loob, no? Ganda yung padding niya. Meron siyang antimicrobial. Tanggal mo siya ganyan. Tanggalin mo siya. So, meron siyang tatlong clip. 1, 2, 3. So, yan. Then, meron siyang clip din dito. Nakita niyo yung red. Takin nyo lang siya. Okay, mag-alala. Then, ito. Meron din siya. Ayan. Nakapasok lang yan doon. So, yun. Meron siyang clip doon sa loob. So, sa kabila naman,
Yan. Same lang. Tanggalin mo lang to. Then meron din siyang tatlong clip. Then doon ulit. Clip doon. Then pull nyo lang din to. Yan. Then yung clip niya ron. Dito nakakabit. Yung clip niya doon. Yun. So tanggal na yung dalawang sa cheek pad. Na meron siya dito sa neck pad. So leather siya. And then, maganda talaga yung quality niya. So pull nyo lang din. Pagka-pull nyo. Then connected siya dito sa foam neto. Ayan. Ito, foam neto. Ito. So meron din siyang pin dito. Isa. Then meron siyang tag dito. Meron siya dito diet. Then pin ulit. So yan. So yan na yung loob niya, guys. So maganda. Pag pumasok yung air vent dito sa ibabaw. Yan. Then mahangin. Meron siyang mga airflow dito sa loob. So maganda talaga yung quality niya. Then pagka ginagamit ko siya, hindi ako naiinitan, no? Sobrang comfortable niya. Then nga pala, ang size nito is dapat ang helmet nyo is sobrang fit sa inyo, no? Then ito, meron siyang chin pad. Pull nyo lang din siya. Sa kabila. Pull nyo lang. Then, ayan. So, ayan na ang full inside ng ating KYT. Then dual visor din siya. Before I forgot, no? Bago ko makalimutan. So yan. Dual visor siya. Para pagka maaraw, yan. Yan. Nandito yung pag-open and close ng dual visor. Second visor. So yun. So yun mga tol, no? So sa KYT NF-R natin, ito yung solusyon natin para sa wind noise. So, maraming nagko-complain. Marami na rin ako nabasang review na sa model na ito, sa mga KYT na ganito. So, ito ay parang foam na may adhesive. So, nabili ko siya naka-roll. Mahaba siya. Then, yun, naggupit lang tayo. Then, yun na. Kakabit natin yan dito. So, dito siya nakakabit, no? Yan. Yan. Kabit lang natin dyan. So, kailangan foam talaga yung gamit nyo, mga tol, no? Parang ganitong foam. Ayan, no? Parang meron siyang memory foam. Para pag suot nyo siya, hindi siya masakit. So, yan. So, adhesive natin. Ayan, yan. Nakakabit na. So, ikakabit na natin tong pad. So, tanggalin muna natin ulit. So, una, kabit muna natin to, yung nasa likod. Yung nasa loob pala. Nga pala mga tol, no? Bago ko makalimutan, no? Meron siya ditong lagayan ng pang intercom. Ayan. Dito. Yun. Kita. So pagka meron kayong mga sina or kahit anong pang intercom, pwede nyo ipasok dyan. So yan. Kakabit na natin to. So ito, nag-cut tayo ng adhesive. So, dito natin siya lalagay sa ilalim. Then, lagyan natin itong pad. So, yan. Ganyan na lang. Yan.
lagay natin dito. Yan. Tapos, pasok natin to. Ayan. Kabit na natin yung clip. So, yun mga tol, no? So, makikita nyo, di ba, yung butas niya dito. Dito pumapasok yung wind noise, eh. Ayan. So, meron na siyang block. So, hindi siya sagabal sa atin kasi malambot yung foam. So, yan yung pinaka-best solution na ma-advise ko sa inyo mga tol, no? So, itong KYT na to medyo matagal na rin sa akin. Siguro mga 6 months na siya. So, ito. Kabit na rin natin tong kabila. Kakabit na natin tong adhesive. Ito. Dito. Pasok natin to. Make sure na nakapasok to, yung mga clip dyan, para maganda yung kakaayos ng helmet natin. So yun, sa kabila na tol, kita nyo yung foam. So malambot siya. Sa kabila din, malambot din siya. So siguro sa wind noise na mababawas, siguro mga 80%. Kasi wala naman talagang helmet na walang wind noise. So yun, hanap kayo ng helmet na walang wind noise, no? Tapos kakabit na natin to sa chin pads. So papasok na lang din siya dito. So yan, okay na. So nakabit na natin siya. So yan ang ating KYT NF-R. Sana meron ako nabigay sa inyo mga information tungkol dito, no? Please huwag kalimutan mag-subscribe, then like and ring the bell button para updated kayo sa aking mga video. Then marami pa tayong magiging review next time. So babush, peace out.